What's up everyone, Vinci here and we're back again for another movie night, Foodie Ideas, Tips and Suggestions. So last time, kung nakita nyo, gumawa kami ng San Marino Aglio Olio pasta. So ngayon, itatry naman namin yung San Marino Tuna Flakes in Marinara Sauce. So tingnan natin kung kasing sarap ba siya ng aglio olio or mas masarap pa. Okay, let's go to the kitchen to prepare the ingredients. Okay, so for the ingredients, we have tomato and garlic. And we have buttercup butter. We have the Bukas na kasi siya. so yung mga paborito, SM bonus spaghetti pasta. Yan. And of course, ang highlight ng ating video ang San Marino Tuna Flakes and Marinara Sauce. Yan. Titikman natin kung masarap din to tulad nung San Marino Aglio Olio. Okay? Okay, so first is yung butter. Yan, tunawin natin siya. Okay, so after ng butter, yung garlic naman yung ilagay natin. Yan. So, titikin lang siya saglit. Tapos, saka ko isusunod yung tomato. Yes. Bango? Okay din. Maglagay tayo ng onting oil galing dun sa San Marino Marinara Sauce. Yan. Ano? Bango. Okay din. Ilalagay na natin ang San Marino Tuna Flakes and Marinara Sauce. Para sa food drinker. Oh! Food ranger, di ba gano'n siya? Parang marking siya lang. Oh! Masumsum mo. Masarap siya, no? Mamaya tingnan natin kung masarap to, mga pre. Tama niyo yung parang sa mga restaurant na bolognese. Parang may amoy ka naman, ano, matamis, no? Parang siyang spaghetti. May Oo. bolognese. Okay, tikman natin pati yung pasta na kung masarap, kung bagay siya. Okay. Ayan. Ito na yung sauce natin. Then, lalagyan na natin yung pasta. Luto yan. Maligo kayo. Maligo kayo sa San Marino Marinara Sauce. Yan. Ubus mo ba natin? Para maubos siya, no? Grabe mo, masarap to. Ako makaparami naman ako ng kain nito. Kahit masakit ang ngipin ko. Okay guys. Later, mamaya pa na tayo sa sa tikiman natin. Okay? Okay, so titikman na natin ang San Marino Tuna Flakes in Marinara Sauce. Pasta. Okay. Tikman natin kung mas masarap siya dun sa San Marino Aglio Olio na ginawa natin nung nakaraan, di ba? So guys, hindi pala pinakita kanina, pero nagdagdag kami ng 2 pinch of salt, tsaka 2 pinch of pepper. Nakalimutan namin videoan, pero nagdagdag kami for added flavor. Okay. Tsaka yun, nilagyan namin yung cheese toppings. Okay, so titikman na natin. Okay na? Yeah. So titikman na natin kung ano mas masarap. Pero mabango siya, ha? No? Fairness, ha? Oh yes, Sarap. it's very nice. In fairness, legit yung marinara sauce niya. Maralasa mo yung asim. And yung garlic yung nilagay namin. Sarap. Sarap. Hati mo ba ito, baby, kanina? Yeah. Ano masasabi mo? Masarap. Sarap, di ba? Pero mas masarap. Ito yung aglio olio. Different yung taste nila. Kung mahilig ka sa oil and garlic, then aglio olio. Pero kung mahilig ka sa parang maasim-asim na parang
Bolognese, diba? Parang ganun. Mama. Parang siyang bolognese. Pero, yun nga, marinara kasi meron siyang asim eh. Mas dominant yung asim niya. Yeah. So, in fairness kay San Marino yung isang can, apak na siya ng flavor kahit hindi ka na magdagdag. Well, kasi kami, gusto namin ng mas malasa. So, nagdadagdag kami. Pero, as is, pwede na siya, di ba? Halo mo lang ng pasta. Kunwari, nagkamadali ka. Dito ng pasta. Lagyan mo lang sa pan lahat yun, haluin mo. Pwede na. Actually, kahit di ka na mag-pan, pwede kang kung meron ka ng pasta sa ref. Pwede mo yung microwave, no? Yes. Pwede mo na siya microwave kung nagmamadali ka. Ilagay mo lang yung San Marino Marinara Sauce sa pasta. Microwave mo, then mix mo. Sarap. Good job kayo, San Marino. Dagdagan niyo pa rin ng iba't ibang sauce pa. Siguro kung may isasuggest ako, siguro gusto ko ng anong tawag doon? Yung parang carbonara, no? Parang kakaiba naman. White sauce. Yun, white sauce naman. Hindi ko alam kung meron ng ganun pero yun ang suggestion ko sa San Marino. White sauce naman. Okay, nagumili na ako. Bye guys, mag-movie na kami. Dadalhin ko na to. See you on my next video.